Sa aerial inspection ng CLTV News, sinilip ng aming grupo ang ginagawang pilot rechanneling sa Gugu River, malapit sa Nabita sa San Fernando, Santo Tomas, Minalin, Teal Dyke sa Pampanga. Katuwang ng CLTV News ang negosyanteng si Engineer Marnie Castro. Ang objective natin doon, malaman natin ang progress ng pag-divert ng tubig doon sa Labuan. Para kung napansin nyo, may tubig pa na lumalabas ng Santo Tomas. Yung kung napansin nyo kanina, konting-konti na lang around less than 400 meters, may divert na natin yung tubig na lang gagaling ng transverse dike sa may Porak. Papunta na dun sa Labuan tsaka Dalan Pari at Dakit. Ayon kay Castro, kailangang maisaayos muna ng tuluyan ang naturang daluyang tubig bago simulan ang rehabilitasyon ng nasirang tail dike. Tiniyak rin ni Castro na malaki ang maitutulong ng mga pilot rechanneling sa lungsod ng San Fernando at sa bayan ng Santo Tomas. Una-una, mawawala ang tubig na dumadaloy palabas ng Santo Tomas at saka ng Kutud. Didiretso na ngayon. Yun ang first major step para maibsan ang problema noon. Ngayon, kung magmamaterialize na yun at alam kong mangyayari yun, that's the time DPWH will repair yung nabrit section ng tail dike. Batay sa huling ulat ng DPWH, aprobado na ang pondo para sa pagtatakip ng nabutas na tail dike, rechanneling at pagpapatibay sa dike at pagsasaayos ng daluyang tubig. Tinatayang nasa 700 million pesos ang gugugulin para sa pagsasaayos ng nasirang dike. Ako si Justin Dizon, alerto, aliso sa pagbabalita.